Amen. Magandang umaga po muli sa bawat isa po sa atin. Kamusta po ang bawat isa? Amen. I believe na nasa mabuti po tayong kalalagayan at malaya pong kumikilos ang ating Panginoon sa bawat isa po sa atin. Amen. Narito po tayo muli sa programang Tinig ng Pag-asa na kung saan meron pong pag-asa sa mundong ginagalawan po natin. Alam po natin ang mga nangyayari po dito sa mundo. Amen. Ang mundo natin na ginagalawan ay pasama ng pasama. Pero mapalad ang mga nagtitiwala sa Panginoon. Bakit po? Dahil meron tayong assurance na kung saan we are very safe in the hands of our God. Amen? Bago po tayo magpatuloy, tayo po muli ay dumulog sa panalangin, and let's invite the Holy Spirit to be with us today. Not only, amen, His omnipresence, but we are aspiring, we are desiring for His manifested presence today. Amen? Let's pray. Heavenly Father, we thank you, God, for this wonderful day. Sa amin pong pagtalakay ng iyong salita, sa amin pong pagbubulay-bulay ng iyong salita. May your name be glorified. Lord, ang nais mo lamang, ang layunin mo lamang, ang siyang maganap sa umagang ito. And even, O God, for your word that will be shared, ito pong salita na to, it will penetrate to each and everyone's heart, na kung saan magkaroon ng transformation ang bawat isa po sa amin. Nasa iyong salita, O Diyos, kaya pong baguhin ang aming sitwasyon sa buhay at magpalakas sa mga nanghihina at magpalakas, O Diyos, sa amin pong mga pangangatawan, magpalakas sa aming mga spiritual na pangangatawan. Banal na Espiritu, malaya ka pong kumilos sa aming kalagitnaan. We honor you, we glorify you, O God, this we ask in Jesus' name. Amen, amen, and amen. Amen. Ito pong buwan ng January, amen, alam po natin na ang pinaka-topic po natin, ang paksa po natin ngayong buwan is about intimacy. Amen? Sino na po ba dito sa atin, mga nanunood, ang nagmahal na? Amen? O kasalukuyang minamahal o nagmamahal? Amen? At tatalakayin po natin ngayong umaga ito is about intimacy with God through worship. Itong intimacy with God through worship, ito po yung topic na kung saan malapit sa aking puso. Amen? Because I love to worship Him. I love to be with Him sa pamamagitan po ng ating mga papuri, pagsamba, not only through those songs, but also through the meditation of His Word. Amen? Intimacy with God through worship. Samahan po ninyo ako. Pagbulay-bulayan po natin ang salita ng Diyos. Amen? Dito po sa John 4:21-24. Meron po tayong mababasa dito, the characteristics o yung passage na kung saan itong babaeng ito, amen, kung paano po niya pinahalagahan ang ating Panginoon, ang ating Panginoong Jesus. Amen? Jesus said to her, "Woman, believe me, the hour is coming when you will neither on this mountain nor in Jerusalem worship the Father. You worship what you do not know. We know what we worship, for salvation is of the Jews." Verse 23, "But the hour is coming, and now is, when the true worshipers," so let's emphasize this phrase, true worshipers, "will worship the Father in spirit and in truth, for the Father is seeking such to worship Him." Verse 24, "God is a spirit, and those who worship Him must," ito pong salitang must, "worship in spirit and in truth." Amen? Sa mundo po natin ngayon, napakarami pong relihiyon. Amen? Ito pong Biblia na hawak-hawak ko ngayon, marami pong relihiyon na nagbabase po dito sa banal na kasulatan na kung saan, yun din po yung ating binabasa. Amen? Sabi po dito sa binasa po natin that God is seeking true worshipers, tunay na sumasamba sa ating Panginoon. Kasi marami pong reliyon ngayon. They are singing, they are going to church every Sunday. Minsan sa kanila, hindi lang Sunday, meron pa mga midweeks. Amen? Sa ibang reliyon po, di po ba, when they pray 5 times a day. Amen? Pero, saan po ba nagbabase ang ating Panginoon? Amen? Naghahanap po siya. Sabi po dito sa binasa po natin, true worshipers. Tunay na
sumasamba sa ating Panginoon. God is a spirit, and those who worship Him must worship in spirit and in truth. So kung makikita po natin dito sa binasa po natin that there will be no real worship to Him without an intimate relationship with Him. Amen? Hindi mo po pwedeng sasambahin ang ating Diyos kung wala kang intimate relationship. Bakit po? Because you cannot give your best. Amen? Sabi ng verse 24, God is spirit. Ang Diyos ay espiritu. And those who worship Him must worship in spirit and in truth. Kung sa alam mo sa sarili mo, amen, na you are not worshiping God in spirit, how can you give your best sa pagsamba sa ating Panginoon? Because ang Diyos po natin ay spirito. No real worship, walang tunay na pagsamba sa Diyos, sa ating Panginoong Hesus, kung wala tayong tunay na relasyon sa ating Panginoon. Ano ba intimate relationship? Amen? Ano ba itong intimate relationship? Intimate relationship refers to a very close interpersonal relationship. Gaano mo kakilala yung sinasamba mo? Amen? Ano ang relasyon ninyong dalawa? Anong relasyon natin sa ating Panginoon? Are we doing those things out of obligation, just like dun sa nakasanayan natin? Amen? Pag tinanong mo yung tao na yon na punta sa simbahan, anong ginawa mo doon? Wala lang, basta umattend. Kasi Sunday. Kasi Wednesday. Kasi simbang gabi. Pero the essence of why you are doing it, why he is doing or why she is doing it, hindi po alam. Bakit po? Because wala pong tunay na relasyon sa ating Panginoon. Amen? Tulad po sa mag-asawa. Amen? Na kung saan, kung meron kang tunay na relasyon sa tao na yun, you have the intimacy, amen, you can give the best for the person. Amen? Intimacy. Ano ba itong intimacy? Intimacy, close familiarity or friendship. The intimacy between a husband and a wife. Number 1, close familiarity or friendship. Yung closeness, kung gaano kadikit. Ang isang halimbawa po dito, yung binasa ko po kanina is yung closeness ng husband and a wife. Di po ba ang ating Panginoong Hesus? At ang iglesia niya, di po ba? Ano pong sabi ng banal na kasulatan? That Jesus Christ is the groom and the church is the bride. And even, makikita po natin yung intimacy na hinahanap ng ating Panginoong Hesus sa kanyang iglesia. Ano pa po ibang kahulugan ng intimacy? Lalatag po lamang po natin yung foundation nitong intimacy at yung pagsamba sa ating Panginoon. Synonyms: the closeness, the togetherness, the affinity, the rapport, attachment, yung pagkakadikit, familiarity, confidentiality, close association, close relationship, close attachment, at marami pa pong iba. Yun yung kahulugan o ibang kahulugan po ng intimacy. Makita rin po natin dito yung characteristics ng intimacy. Isa sa mga characteristics ng intimacy is trust for the person. If you have an intimate relationship with the person, you will trust the person. Pagtitiwalaan mo yung tao na yon. Amen? Same holds true sa ating Diyos. Because you have an intimate relationship with our God, you trust our God. Amen? Gaano po natin kakilala ang Diyos?
Ang ating kaisipan, ang ating kaalaman, amen, ay hindi sapat para unawain po natin ang Diyos. Pero He is giving us revelation day after day. Araw-araw po, binibigyan po niya tayo ng, ng revelasyon na patungkol sa Kanya. Amen? Pangalawang characteristics, you have the desire to be with the person. Amen? Nanaisin mo lagi na nakikita mo siya, nakakapiling mo siya. Amen? Because of that closeness. That intimate relationship that you have. Pangatlo, dependent on one another. Amen? You depend yourself. Dumidepende ka sa tao na yon. Amen? Because you have an intimate relationship. Otherwise, kung wala ka naman talagang closeness sa Kanya, bakit ka dedepende sa Kanya? Amen? Ganon din po sa ating Diyos. Naghahanap po siya, amen, ng tunay na magtitiwala sa Kanya. Naghahanap po siya ng tunay na mga sasamba sa Kanya. Amen? Na siya po yung sasandalan, siya po yung tatakbuhan. Amen? Because yun po yung nature ng ating Diyos. Pangapat, love for the person. Pangapat na characteristics of all many characteristics of intimacy, you love the person. Same holds true with our God. You love our God because of that intimate relationship with Him. Because you will never trust a person, you will never love a person kung wala kayong closeness. Tama po ba? Kung wala kang closeness sa ating Diyos, you cannot just love God. Amen? Pero dahil ipinakilala niya yung sarili niya sa atin, amen, yung love natin, talagang ibinubuhos natin sa Kanya. At alam po natin na we cannot outgive Him. Hindi po natin kayang sapatan yung pagmamahal na ibinibigay niya sa atin. Amen? Pero ang kagandahan sa atin Diyos, inaabot pa rin po niya tayo despite of all the shortcomings na nangyayari sa ating buhay. Panglima, there is fulfillment when being together. Amen? Sa presensya po ng ating Panginoon, are we fulfilled or hindi? Amen? We must desire na whenever we come into His presence, huwag tayong uuwi. Huwag tayong aalis in His presence being not filled. Amen? Na hindi tayo na-fulfill ng Kanyang presensya. Di po ba? Karamihan po sa iglesia, amen, na okay na sa kanila na nandyan ang presence ng Lord. Where 2 or 3 gather in His name, He is in the midst. Yes, that's a fact. Dahil factual po yan. Nasa Biblia po yan. Amen? But on top of that, we must desire His manifest presence. Amen? Lagi ko po sinishare sa ating worship team. Halimbawa, ang isang tatay sa isang pamilya, He is always present. Pero ang tanong, is He revealing Himself sa kanyang pamilya? Nakilos ba siya? Nasalita ba siya? Kinakausap ba niya ang pamilya niya? Or hindi? Pinaparamdam ba ng tatay na yan na present siya? O hindi? There's a big difference between only present and His manifest presence. Amen? Malaking pagkakaiba po niyan. We desire His presence, we desire His manifest presence whenever we come together in worshiping Him. Ganun po sa personal devotion po natin sa ating Panginoon. Nandyan po siya whenever we come, pero mas gusto po natin na He will reveal Himself sa atin. The manifested presence of God. Amen? Even in our worship service. Amen? Do not just come into His presence not desiring to manifest Himself sa buhay mo. Amen? We must desire sa ating buhay na He will reveal Himself to us whenever we come into His presence. Amen? That's intimacy. Trust for the person, desire to be with the person, dependent on the person, love for the person,
There's fulfillment being with the person. Intimacy. Amen? So, intimacy with God. Meron po ba tayong mga characteristics na yan sa ating Diyos? Because ang Diyos, for sure, meron po niyan binibigay po niyan sa atin. Ang tanong, tayo po ba, in response to His love, in response to His desire to be with us, in response to His love for us, are we giving our part to Him? Binibigay ba natin yung atin namang bahagi sa Kanya? Amen? Intimacy with God. True worship. Ito naman pagsamba. True worship. Punta po tayo sa pagsamba. Origin of worship in the Bible. Dito po sa Genesis 22, verse 1 and 5, dito po nagmula, amen, ipinakilala po ng Biblia, pinakilala ng Diyos ang pagsamba. Verse 1, Now it came to pass after these things that God tested Abraham and said to him, Abraham. And he said, Here I am. Then he said, Take now your son, your only son, Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. So Abraham rose early in the morning and saddled his donkey and took 2 of his young men with him and Isaac his son. And he split the wood for the burnt offering and arose and went to the place of which God had told him. Verse 4, And on the 3rd day Abraham lifted his eyes and saw the place afar off. After 3 days of traveling, natatanaw pa lang yung kanilang pupuntan. Napakalayo. And Abraham said to his young men, Stay here with the donkey. The boy or the lad and I will go yonder and worship. And we will come back to you. Ang Diyos po magpala sa pagbabasa ng kanyang banal na salita. So makikita po natin na dito po sa binasa po natin, dito po unang ipinakilala ng Diyos ang pagsamba. Nasanay po tayo ngayon in the modern age. Na pag sinabi mong pagsamba sa Panginoon, dancing, singing, playing of instruments. Amen? Pero po dito makikita po natin. First time in the Bible where we can find the word worship. So kung makikita po natin, there's no singing. Hindi po umawit sila Abraham. Nor dancing. Well, hindi naman po sila sumayaw. Wala po silang daladalang instrumento. Hindi po ba? Makikita po natin dito, the Bible introduced worship same as an obedience to Him. When Abraham obeyed, the Bible described it as worship. Amen? Dito po sa verse 2, makikita po natin, verse 2 and verse 3, Take now your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering. Although hindi po dinescribe na worship yon, pero pinatunayan po dito sa verse 2 at ang proof nito is nasa verse 4. Sabi dito, Stay here with the donkey, the lad and I will go yonder and worship. We will go there and worship. Anong gagawin nila doon? Nasa verse 2. To offer burnt offerings. Bakit mag-o-offer? As an act of obedience to our God. Hindi po sila umawit. Walang pag-awit. Walang pagsasayaw. Walang pagtutugtog. Ito po dapat ang maunawaan ng iglesia. Amen? The church. That worship do not base on musical instruments. That worship do not base on dancing. That worship do not base on singing. These are only tools wherein we can worship Him. Kagamitan lamang po yan where we can worship Him. Without tools, you can still worship Him. Amen? Kung wala ka mang kagamitan na yan, you can still worship Him. Amen? Because our worship should not be based on singing, nor dancing, nor playing our instruments. 1 Chronicles 16:29. Ano po sabi dito sa 1 Chronicles 16:29?
Give to the Lord the glory due His name. Bring an offering and come before Him. O worship the Lord in the beauty of His holiness. Give to the Lord glory due His name. Ibigay daw natin yung glory na nararapat para sa Kanyang pangalan. Pag tayo po ay sumasamba sa Diyos, amen, are we giving Him the glory due His name? Or are we just doing it out of obligation? Para lang masabi na sumamba ka. Para lang masabi na umatan ka ng church. Para lang masabi na nanalangin ka. But the essence was not there. Psalms 29 verse 2. Parehas din po. Psalms 29 verse 2. Give to the Lord the glory due His name. Worship the Lord in the beauty of His holiness. Idadissect po natin. Pagbulay-bulayan po natin itong dalawang passage na to. Verses na to. Number 1, we must give Him glory due His name. Ibigay natin yung nararapat para sa Kanya. The glory due His name. Ito pong glory due na to, amen, it speaks about our worship to Him. So makikita po natin dito, the worthiness of what we are doing for our God. The worth that we are giving to Him. Halimbawa, ito po sa Luke 7:37 to 38. Gaano kahalaga yung ginagawa mo para sa Diyos? Amen? Is that enough? Amen? Basta-basta lang ba yung binibigay mo para sa ating Diyos? Alam mo sa sarili mo kung nararapat ba yan para sa isang Diyos na sinasamba o hindi? Or para sa tao lang? Verse 37, sabi po dito sa Luke 7, And behold, a woman in the city who was a sinner. When she knew that Jesus sat at the table of the Pharisee's house, brought an alabaster flask of fragrant oil. Nagdala po siya ng pabango. Verse 38, And stood at His feet behind Him weeping. Umiiyak. Mula nung dumating, sumalampak sa sahig, sa paanan ng ating Panginoong Hesus, began weeping. And she began to wash His feet with her tears. Mababasa mo ba ang isang bagay kung patak-patak lang? Amen? Ang luha o pautay-utay, pahinto-hinto ang luha? Hindi po. Sabi dito, she began to wash His feet with her tears. Ibig sabihin, daloy ng daloy yung luha ng babae. To the point na kaya niyang basain at mahugasan yung paan ng ating Panginoon Hesus. Makita po natin how broken this woman is. Kung gaano po siya ka-broken in front of our Lord Jesus Christ. And wiped them with the hair of her head. And she kissed His feet and anointed them with the fragrant oil. Nung panahon po nila, hindi po naman uso ang sapatos. Tama po ba? Nung panahon po ng ating Panginoon Jesus, hindi po uso ang sementadong kalsada. At sa Middle East, na nandun po ang Israel, ano pong meron doon? Disyerto, alikabok. Diba? Pero makikita po natin, hindi po ininda ng babaeng ito yung sitwasyon. Maaring marumi ang paa ng ating Panginoon Jesus, pero never mind. Sabi niya, basta alam ko sa sarili ko na ito ang nararapat para sa aking Panginoon. She learned the worth, the importance of being with Jesus. Amen? Dahil He came to seek, to save ang mga nawawala. Isa na po dito. Ito pong babaeng ito, makasalanan. Amen? Nakuha niya yung message ng ating Panginoon. Despising the shame. Bakit despising the shame?
Outcast po siya. So, hindi niya na pinansin yung mga nagsasabi sa kanya na umalis ka dito, lumayo ka dito. Hindi ka importante dito, hindi ka kailangan dito. Despising the shame. Hindi niya alintana yung panghihiya sa kanya. Ang gusto lang po niya is makapiling ang ating Panginoong Hesus. Bakit po? Dahil sa kanyang trabaho. Kaya outcasted siya. Amen? Despising the value of the perfume. Hindi po niya ininda yung halaga ng pabango na yun. Maaring pinaghirapan niya po yun. Masabi po ng Banal na Kasulatan, ang halaga po nun is katumbas ng 1 taong pagtatrabaho. A year's wage. Pero para sa kanya, hindi pa yan sapat para lang maibigay ang nararapat para sa ating Panginoon. Giving glory due His name. Are we giving our best para sa ating Panginoon? Amen? Let's assess ourselves, mga kapatid. Kung routine na lang yung nangyayari sa buhay po natin, we are not giving Him the best. Amen? Pupunta tayo sa iglesia, maaring late tayo. Bakit? Because we do not give importance to our God. Amen? Kaya nga po, whenever we come to His presence, we must see to it that we are coming into His presence with an expectation. We are coming into His presence with joy. Sabi po ng Banal na Kasulatan, enter into His courts with thanksgiving and into His courts with praise. Kailangan may gagalakan. Amen? Yun po yung nakita ng babae ito sa ating Panginoon. Amen? Dahil naparito po ang ating Panginoon to save that lady, to save that woman sa tiyak na kaparusahan. Amen? At naramdaman po ng babaeng ito yung pagpapahalaga sa kanya ng ating Panginoon. Kaya kung anong meron siya, even his tears, even his hair, di po ba? Ginamit po niya para lang malinisan. Ibig sabihin, he humbled himself in front of our Lord Jesus Christ. Giving him nararapat, pinabanguhan niya yung paan ng ating Panginoon Jesus. Ano sabi po ng isang disciple? Bakit aksaya? Di po ba? Pwede namang ibenta na lang at ibigay sa mahihirap, yung napagbentahan. Ano sabi ng ating Panginoon? Hayaan siya. Bakit? Kasi nararapat po yun para sa ating Panginoon, who is the King of Kings and the Lord of Lords. Amen? That woman, that lady, humbled himself before our God to give Him the glory due His name. Are we giving glory na nararapat para sa ating Panginoon? You cannot give glory due His name if you do not know the intimacy, amen, na meron ka at ang Diyos. You cannot just give freely. Halimbawa, kung ang sahod mo sa isang taon is 120,000, you cannot just freely give the 100,000 for God. Amen? Ilalagak mo sa iglesia. If you do not have that trust sa Panginoon that He will supply all your needs. Amen? You cannot just give what you have na mahalaga if you do not have that intimate relationship with the person whom you are giving. Amen? Pangalawa, bring an offering. Ito po ba yung tithes and offering? Tingnan po natin. 2 Samuel 24:24. Ito po yung panahon na kung saan si King David is looking for a land na kung saan tatayuan po ng altar. Amen? For our God. Doon kung saan doon ihahain yung mga burnt offering. Nakakita po siya ng isang lugar. Ito po yung pagmamay-ari ni Arauna. So sabi po ni Arauna sa kanya, sabi po ni King David, ito yung lupain na gusto kong kunin, gusto kong bilhin. Ang sabi po ni Arauna, no, but I will surely, ito po yung sabi kasi ni Arauna before po dito sa passage na to, ibinibigay na po sa kanya ng libre. Amen? Kunin mo na lang. Hari naman po si King David. Actually, pwede nga po niyang kunin eh.
Kamkamin na lang without even be getting permission from Arauna. Pero sabi po ni Arauna, ni King David kay Arauna, "No, but I will surely buy it from you for a price." Bibilihin ko pa rin yan. "Nor will I offer burnt offerings to the Lord my God with that which cost me nothing." Hindi ako magbibigay sa Diyos na walang halaga sa akin. So David bought the threshing floor and the oxen for 50 shekels of silver. Tayo po ba na nagdadala po ng handog sa ating Diyos? Tira-tira po ba? Amen? Yung binibigay natin sa Panginoon? O yung best mo ang binibigay mo sa ating Diyos? Babalikan po natin yung intimacy. You cannot bring an offering before God if you do not have that intimate relationship with our God. Hindi mo kayang ibigay. Bakit? Mahalaga sa iyo Amen? Pero kung mas mahalaga ang Diyos mo, you can just freely give. If you trust the person, if you trust God, you can freely give. Tulad po nung nangyari kay Abraham. For sure, he loves Isaac. Pagkahintay-hintay po niya yun, pagkatagal-tagal na hinintay. Pero nung ni-require na ng Diyos to offer Isaac to him, ano sabi niya? Ihahandog pa rin niya. Di po ba? Because he trust God, he love God. Amen? Another verse, dito po sa bringing an offering. Luke 7:37. Ito po yung binasa rin po natin kanina. "And behold, a woman in the city who was a sinner, when she knew that Jesus sat at the table at the Pharisee's house, brought an alabaster flask of fragrant oil." Not only herself, dinala niya sa paanan ng ating Panginoon, nagdala pa siya ng isang bagay na kung saan magagamit po niya sa ating Panginoon. Sa iglesia po natin, sa personal devotion po natin sa ating Panginoon, do not go to His presence empty-handed. Huwag kang pupunta sa presensya ng ating Diyos na wala kang dala-dala. Amen? Do not go into His presence empty-handed. Do not go into His presence without expectation. Ano ba yung mga pwede natin dalhin in the presence of God? First of all, you bring yourself. Ano po ibig sabihin? Your whole being. Kasi marami po na dumadalo sa gawain, amen, physically present, but mentally absent. Amen? Lalo kung merong importanteng gagawin sa bahay, anong iluluto? Anong isasaing? Wala pang isasaing. Wala pang iluluto. Pag may laban si Pacquiao, ano na kaya nangyari sa labanan? Sa boxing, di po ba? Do not go to His presence empty-handed. Pangalawa, bring your time. Bringing your time. Amen? Kaya mahalaga nga po minsan ipagbawal sa iglesia, di po ba? Kung pwede lang sana, ipagbawal sa iglesia magdala ng patungkol sa orasan. Di po ba? Iba, kunwari nagtataas ng kamay, pero yung pala tinitignan yung relo. Tagal naman matapos. Amen? Pangatlo, bringing your money. Ano yung handog mo sa ating Panginoon? During that time, nating Panginoon, amen, they are going to the tabernacle, they're going to the church, may dala-dala po sila. Handog sa ating Panginoon. So sa atin pong present generation ngayon, as a sign of our love to Him, as a sign of our respect to Him, bring your tithes, bring your money, bring your offering to Him. Sabi po dun sa Malakay 3. Amen? Pwede po daw po natin. God allowed us to test Him in that matter. Amen? Pangapat, bringing your effort. Amen? Ano yung effort mo? Walang pamasahe, pero pwede maglakad. Amen? Naranasan po namin yan back dun sa pinanggalingan ko po. Minsan walang pamasahe, anong gagawin?
Eh di maglakad. Pwede naman maglakad eh. Because we love God, kahit gabi, we're walking. Amen? 3 kilometers, 4 kilometers away from our home, andun ang iyong church. It doesn't matter. Bakit? Because you have an intimate relationship with Him. You love Him. You trust Him. You want to give Him the best. Amen? Dahil ang Panginoon naman, He has given us the best of heaven, the Lord Jesus Christ. Panghuli, bringing what you have as a sign of your love for Him. Kung anong meron ka, bigay, na tanda ng iyong pagmamahal sa Kanya, dalhin mo. Amen? Pwede nga magdala ng kaluluwa. Tama po ba? Dahil mahal mo yung Diyos, mahal mo yung kaluluwa, dalhin mo yung kaluluwa sa harapan ng ating Panginoon. Amen? That's number 2. Bring an offering. At ang panghuli, base po dito sa verses na binasa po natin, worship in the beauty of His holiness. Ito pong worship, nagmula po sa Hebrewong salita na shaka, meaning to bow, to stoop, or to bow down before someone as an act of submission, of reverence, to fall or bow down, to make oneself low. Ibinababa mo yung sarili mo para maitaas yung kaharap mo. To exalt. Sabi po sa John 3 verse 30, He must increase, but I must decrease. Amen? Ang Diyos lamang po ang maitaas sa bawat ginagawa po natin, sa buhay natin, sa personal na buhay natin, sa iglesia. Ang Diyos lamang po ang kailangan maitaas. Amen? Kaya nga po, lagi pong ine-emphasize po itong worship. Amen? Hindi po ito nangangahulugan na pag-awit ng mga mababagal na awitin sa iglesia. Amen? Dahil ang salitang worship, kung hihimay-himayin natin, is you are giving Him reverence. It does not based on the song that you are singing, how fast or how slow the song is, para lang makategorize siya as worship. Amen? Dahil nasanay po iglesia, pag sinabing praise, mabibilis na awitin. Pag sinabi mo namang worship, nakasanayan na iglesia, yung mabagal na awitin na. Anong time na? Worship time na. Kasi mabagal na yung mga inaawit. Hindi po. Because you can sing a song, amen, na pagsamba sa Panginoon, kahit mabilis pa yan. At pwede ka namang magpuri sa Panginoon, amen, you can praise Him doing or singing slow songs. Ano po ba ang praise? Di po ba ang praise is you describe the person, who the person is. Ang galing-galing naman niya. Ang buti-buti niya. That's praise. Paghanga. You declare who the person is. That's praise. Amen? Hindi po yung basihan na pag-awit ng mabilis at saka mabagal para masabing praise siya o worship siya. Amen? Sa iglesia po natin. Kaya malaman po ng bawat iglesia po natin na ang pagsamba at papuri ay hindi po nakabasa yan sa pag-awit ng mabagal at saka mabibilis na awitin. Amen? Worship in the beauty of His holiness. You cannot worship God, amen, if you do not have that intimate relationship with Him. You cannot give your best. Amen? Otherwise, sa isang worship team, if you do not know the real essence of worshiping God, you will just perform in front. Maaring magpe-perform ka lang and do not minister rather than ministering to our God, to the congregation. Worship in the beauty of His holiness. Holiness. Papayawan po natin itong holiness. What do we mean when we say holiness? It came from the Hebrew word kodesh, meaning sacred, sanctified, consecrated. Ang Diyos po natin ay sacred, sanctified, consecrated. Kaya dapat tayong sumasamba sa Kanya, we are also being consecrated, sanctified, amen, and sacred.
Para hindi pwede kasi makontaminate. There should not be contamination sa atin pong pagsamba. Sabihin, may sabit. God looks at our hearts. Kasi kahit na patulo-tulo ang luha, marami pong ganyan na iglesia. Tumutulo ang luha, fino-focus pa ang camera. Amen? Pero you cannot sense the real worship na ginagawa. You cannot discern yung tunay na pagsamba na nangyayari sa panahon na yun. Amen? Kasi ang Diyos po natin, hindi yan nakabase sa physical natin. Amen? We, as worshipers, must worship Him with holiness. Kaya dapat sa pagpasok pa lang natin sa iglesia, consecrate yourself. Amen? We as worshipers must worship Him with holiness. Tulad po sa binanggit ko po kanina sa John 4:24, God is a spirit and those who worship Him must worship. Ano ba yung characteristic ng ating Diyos? Must worship in spirit and in truth. One of His characteristic is He is holy. He is sacred. Sa atin pong panghuli, sabi po ni Darlicek, sikat na Christian artist sa atin pong generation. Sabi po niya sa kanyang mga libro, if you know whom you worship, you cannot afford but to give Him the best. Amen? If you know whom you worship, you cannot afford but to give Him the best. If you do not have that intimate relationship with Him, you cannot give Him the best. Pag wala ka ng intimate relationship sa Kanya, pitsi-pitsi lang ibibigay mo. Amen? Dito po sa Genesis 22, nakita po natin, because of Abraham's intimate relationship with God, he is willing to offer his son, Isaac, as a burnt offering. That's how he worshiped God. Amen? Dahil meron siyang madikit na relasyon sa ating Panginoon. He is willing to give everything for the sake. Amen? Ihabol ko lamang po ito pong buhay po ni Job. Di po ba? Nangyari sa kanya yung mga bagay-bagay na sa tingin natin sobrang hindi maganda. In just a matter of a day, di po ba, nawala lahat sa kanya. His treasures, even his children. Sabi pa nga ng asawa niya sa kanya, sumpain mo na yung Diyos mo. Ano po ang sagot ni Job? Sabi niya, naked I came from my mother's womb. Naked will I depart. Blessed be the name of the Lord. Amen? Do we have that intimate relationship with Him? Kung wala po tayong intimate relationship sa Kanya, we cannot just give our worship to Him with holiness. We cannot just give our offering to Him. We cannot give glory to His name. Amen? Kailangan ma-build up po yung intimacy ng relasyon po natin sa ating Panginoon. Amen? Salamat po sa ating Diyos, sa Kanyang pong presensya, sa ating kalagitnaan, sa pagbubulay-bulay ng Kanyang salita. Naway, marami po tayong natutunan ngayong umagang ito, na kung saan ito pong hinahanap ng ating Panginoon, to have an intimate relationship with Him. Sa ating pagsamba sa Kanya, na hindi mo basta-basta ibibigay yung pagsamba sa Kanya, kasi alam mo yung kahalagahan na yan para sa Kanya. If you know whom you worship, you cannot afford but to give Him the best. He deserves the best. Amen? Because He has given us the best. And we cannot outgive our God. Hindi mo pwedeng higitan ang Diyos. Amen? Hindi natin kayang higitan ang ating Panginoon. Lagi nga pong binabanggit, ang Diyos, pag wala ang tao, Diyos pa rin siya. Pero ang tao, pag wala ang Diyos, baliwala
ang tao. Baliwala ang buhay ng tao. Amen? Salamat po sa inyo sa pagsama. At mamayang gabi po, magkita-kita po tayo sa atin pong pasasalamat, pagsamba natin sa ating Panginoon through our songs. Amen? There are many ways wherein we can worship Him. Pero mamayang gabi, we can worship Him through our songs. Amen? Through our dancing, through our singing. Amen? Sama-sama po tayo. Samahan niyo po kami. Sambahin natin ang ating dakilang Diyos. Mapagpalang umaga po muli sa bawat isa. God bless us all.